Welcome back ulit sa ating channel mga kayabe. So nandito pa rin po tayo sa Gada. Itong unit na to ay sa kapatid naman po ng ginawa natin ng 4HL1. Alamin natin sa kanya yung issue neto before para karoon tayo ng reference. So tara, kausapin natin yung may-ari. Pakikwento po ng issue neto before. Yung issue po nito sir, na-overhaul na po siya, Opo. na-calibrate na po siya. Kaya lang yung hinahanap nating satisfaction sir ng makina, wala pa rin eh. I-refer na natin po sa talyer ni Kayabe. Ngayon po nandito sila sir. Tapos na po yung unit. Tapos na po din yung test drive. Sa akin po naman sir, ayos naman po yung at least satisfied na ako sa lakas ng makina. Yung sa gaan ng accelerator. Saka yung nasolve na rin po yung usok sa... So dati niya talagang pag-packet sir, talaga usok-usok po talaga siya. Opo sir. Ngayon mas okay na. Isa lang po yung masasabi ko sir. Subukan natin po sir. Talyer ni Kayabe. Okay po, salamat sa recommendation. Dalawang nilapitan natin sir. Yung isa sabi niya nandun sa calibration. Natapos naman na yung calibration. Tapos yung isa sabi niya dun daw sa clutch sir. Kami naman po sir, yung hinahanap namin yung solution ng problema ng unit. At least po sir, masasabi ko po satisfied ako. Salamat sir. So ngayon, ang problema talaga na pag akyatin, bukod sa malata siya, ang nangyayari, mausok na, malata pa na kulay itim. So yun nga, nasa kwento niya, nakalibrate na po yung injector. So hindi po natin kinalibrate ulit to. Pajero po ito, no, mga kayabe. So ano po ginawa natin? Na-adjust po natin yung pump, mga kayabe. Naka-retard po kasi siya or naka-late siya. Hinuli natin yung tamang advance niya para gumanda yung delivery ng fuel. So yun, nadali naman po natin na hindi natin kailangan i-calibrate yung yung pump at saka injector. Masaya tayo at naging okay na. Upon road test nila, dati nilang patakbo tercera segunda, ngayon po nagte-tercera kwarta na po sila. So napakalaking pagbabago po talaga sa unit. So ayan, yun lang naman po yung natin, concern natin dito. May share din sa inyo. Malaking bagay po yung mga kayabe, no, kapag ang makina nyo diesel, no, napakalibrate nyo na injector, tapos siya pa din mausok yung kulay itim lalo pagka high rev, no. So pagtaasan natin yung revolution, nangingitim yung usok. So pwede po sigurong i-check nyo muna yung injection pump, baka late naman o sobrang advance naman po. So yun pa, tuwing umaga pag pina-under niya ito noon, hard start talaga, okay naman na po. So yun, mahilig po kayo sa mga gantong vlog mga kayabe, no? Wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe sa ating channel. So hanggang sa muli mga kayabe, adios.